Uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Monitor muna natin kung, ayan, naka-hook up na ang DCGB Legazpi. Of course, mapapakinggan din tayo dyan sa Boom Radio in Daet at OKFM in Daet. Hopefully ay maka-hook up na dalawang radio station dyan sa Camarines Norte. Okay? Mission to help restore the health of people. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. And by the way, maraming salamat sa mga nag-avail kahapon ng ginawa natin na free health consultation dito sa CMD office, NAB Wellness Center na ngayon, Legazpi City. Of course, ang dami rin po dyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Maraming salamat po sa inyo. Naka-live na daw. Salamat. Sa Boom Radio yon, naka-live na tayo dyan. Kumusta po Camarines Norte? Kumusta po buong Bicol? And of course, kung may mga, usually pag may mga naka-Facebook din tayo, may mga nanonood o nakakapakinig ng ating program sa iba't ibang lugar. Kaya kung may mga listeners tayo na may mga kamag-anak kayo, na may mga problema sa kalusugan, pwede nyo pong i-share sa kanila yung ating programa. Oo, huwag kayong maya mag-share. Dahil tayo nasa mission tayo to help restore the health of people. At maraming salamat sa napakarami ng taong nagtiwala sa atin. Opo, kaya naman, madalas sabihin ng iyong lingkod, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. O ano, gusto nyo rin ba? Gusto nyo rin bang ma-experience yung na-experience namin? Opo, na kami dati po puro na sakit, pero salamat sa Diyos, eto ngayon, wala nang sakit. Oo, wala nang iniinom na mga synthetic drugs. At kung magtatanong kayo kung ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, diniscovery ang ating produkto. Kaya naman sila po ay natulungan. Hello kay Ma'am Angie Padilla, naka-hook up na daw sa OKFM in Daet, Camarines Norte. O mga taga, meron pala tayong upcoming event. Tapos na yung natin, July 6 na free health consultation. At ang susunod, yung gagawin dito sa Legazpi City, yung ating regional convention that will be July 14, 9 a.m. at Casablanca Convention Center in Peñaranda Street, Legazpi City. O kahapon marami nang bumili ng ating ticket. Oo, paano kayo maka-attend dito sa Casablanca? Kasi bisita natin Dr. Beth Caballes and si Ma'am Catherine Cruz. Oo, ang ating general manager na tatravel sila to Verac, to Legazpi para sa event na darating po. So, it's regional convention, July 14, 9 a.m. Casablanca Convention Center. Kailangan na natin i-celebrate ang 20 years na existence ni Health Code International in health and wellness industry. Oo, 20 years. Marami po yan. Marami kami na sa ngayon talagang na-rejuvenate, napakadami na po. Dumating ang time, hindi pala kailangan yung synthetic drugs. O, di ba? Nakakatuwa, di ba? So anyway, sa mga listeners, kung may tanong when it comes to health,
Open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa magtanong sa CMDB call o pwede naman dito sa aking Facebook mismo. Pwede kayong magtanong, okay? So, yan yung mga upcoming event natin. And of course, mga taga-Masbate, magkakaroon kayo ng health orientation and check-up. Oo, health consultation din po. Free. Health orientation and health consultation. Gagawin dyan sa CMD Center in Masbate, harapan ng Bangko de Oro. Kailan po yon? July 19. 8 a.m. po, mag-uumpisa na po dyan. One day po yan, July 19. Sa CMD Center in Masbate, harapan ng Bangko de Oro. Hello kay Ma'am Mariel Gasillos. Good morning po, Madam. Okay. So, yan po sa mga listeners natin, ha. Take advantage sa mga gagawin natin na mga events. Our products, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And of course, may may susunod pa tayong event. Diyan sa Sorsogon. Oo, magkakaroon kayo ng health symposium diyan sa Sorsogon sa Paris Pastoral Center. July 26, that is Friday. Opo, Sorsogon City po yan. And the following day, magkakaroon kayo ng health consultation sa residence ni Ma'am Cora Espadilla, Balogos, Sorsogon City. Yan po ang ating mga sunod-sunod na events na gagawin natin ngayong July. Opo. Pero yan, sa mga mga taga-Daet at yung mga malalapit po dyan, bayan mga malalapit sa Daet, free health consultation kayo Monday to Saturday mula 9 a.m. to mga 3 p.m. po. Dapat nagawa nyo na yon. CMD Center dyan sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Malapit po yan sa Giselle's Garden, okay? So, ulitin ko lang, para sa inyong lahat, kung may tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline, 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline para pwede kayo magtanong sa akin. Okay. But of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Ang lawak ng ating market. Opo. Aaralin nyo lang yung kagandahan ng ating product. Bakit nga ba kailangan ng mga tao yung ating product? 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. Tandaan nyo po yan na 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. Ang dami na po na desperado. Isipin nyo na lang, umiinom kayo ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit. O kaya mga due for operation na kayo. Ay, grabe talaga. Ang dami-dami na po niyan. Kaya, sa mga listeners natin, take advantage po talaga na makasubok, diskubrihin po ninyo ang ating product. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero eto ngayon may i-play ako sa inyo dito. Oo, minsan kasi tayo, pag may sakit, inisip na kaagad natin magpa-check up. O, diba? Oo, at puro na kayo gamot. Napansin nyo yan, nag-umpisa kayo sa isang gamot, pero later on, ilang gamot na nga ba ang iniinom, 'di ba? Pero ito, to inspire you people sa kagalingan ng ating product, pakinggan po natin ito.
Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon nang balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am pa. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K ba ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di ang ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw. Ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam? Basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos ikaw, papabalaan mag-resolve rin ang problema ko. Okay. Marami ako. May ano ka pa? Kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family, na-prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya dyan sa Puro, Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na, ano bang nangyari doon sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon ako isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya, iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi naman sabi ko, o sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran,
try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung, tsupon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa puwit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, mayroon pa ba? Sabi ko, basta mayroon pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, hindi ko na, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagahan si Biboy naglalakad na, ano nangyari niyan? Hindi pa naman, samantalang di nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si MD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Yan. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. Ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi kahit sa sugat, napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol, ilagay nyo lang sa gapas, tapos paglagay nyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol, lagyan nyo ng plaster, hayaan yung gumabi, umuwaga ng ganyan, araw-araw, at makikita nyo mawawala yan kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na na user ng product. At yan na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, wag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na wag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko, why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang.
Pinadalhan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimnom mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa rin tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, madami marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya, huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga Puro, Legazpi. Ayan, no, di ba nakakatuwa ang kanyang kwento na yan si Ma'am kasi tawag natin dyan na talagang natulungan siya. Kalain mo yan na balik-balik na rin siya sa doktor noon hanggang na-desperate, hanggang napadpad sa CMD Center. Yun palang product natin ang makakatulong po sa kanya. Ma'am Nora Aison. Kaya ang lakas ng benta niya dyan sa area ng Puro, Legazpi City. Hello kay Ma'am Mariel Gasillos. Andyan si Sir Ray Liana. Ma'am Jenny B. Abordo and Mary Joy Palasige. So, hello po sa inyong lahat. So, iba-ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating product. Kaya naman, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kailangan lang talagang subukan para mapatunayan nyo na ang product natin ay super galing. Tried and tested. Ang dami na po niyan. Ulitin ko lang, sa area ng Daet at mga malalapit na bayan dyan, free health consultation po kayo dyan sa CMD Center in Daet, Monday to Saturday. Opo, 9 a.m. to 3 p.m. lang po, ha? Pag kayo nagpunta dyan. Kung merong mga latest laboratory results, pakidala na para kayo, mabilis tayo. And batiin ko lang yung kahapon na dyan sa atin, yung mga nag-avail, ang dami, sabi ko medyo talaga, akala ko nga free health consultation lang tayo, pero may nag-request na orientation daw, so biglang nag-orient ang inyong lingkod. Pero sabi ko, one day, tatawagan namin kayo na mag-visit talaga pure health orientation ang gagawin natin, ha? Para tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Pero wag niyong ma-miss po yung upcoming event natin. July 14, 9 a.m. at Casablanca Convention Center. It's a regional convention. Opo. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng... Actually, meron pa tayong natitirang ticket. Kasi kailangan yung mga mag-attend dito ay nabili nyo na yung ticket nyo. Hanggang July 10. Hanggang July 10 lang po. Kasi kailangan natin ng i-reserve ang inyong mga upuan doon sa Casablanca Convention Center. Hindi kasi maging katulad nung dyan tayo sa LCC na kahit wala kayong ticket, pwede kayong ma-accommodate, ha? Iba po yung ngayon. At bisita natin Dr. Beth Caballes and Ma'am Cathy Cruz, ang ating General Manager. Galing pa po sila ng... si Dr. Beth galing pa yan ng Baguio. Si Ma'am Cathy galing pa ng Metro Manila. Opo. At yan, good news. Lahat na mag-a-attend, para kayo maka-attend, bili kayo ng isang 65 ml, CMD 1,200. Oo, pwede kayo may door gift na yan at pwede kayo mag-avail ng ating on-the-day promo kung saan ang promo natin, nakita ko na yan, 65 ml CMD CBF, CR Juice, yung ating pang-detox at saka yung bago natin na product na pang-glow ng ating sarili. Mas gaganda tayo pag iyon ang iniinom natin. Yung ating peptide magiging buy 3, get 1 free. Yun ang mangyayari. Kaya for those people na nagninegosyo, pasiguro na kayo na maka-avail kayo ng ating mga promo. Sa hello kay
Ma'am Florentina Palacio and Lydia Mayores. Member po sila, distributor. Andyan sila sa Purokto, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. Okay? So, yan po muna. Tingnan natin, monitor tayo sa oras. By the way, sa mga kung may mga nagtatanong kung open ba ang CMD Center in Legazpi ngayong Sunday, opo. Siyempre, pag nandito ako, di ako yung mag-open. Pag Sunday kasi medyo yung iba nating staff ay sila, day off po. Pero we will open ngayong Sunday 9 a.m. to 3 p.m. lang po. 9 a.m. to 3 p.m. Oo. Pero ito, may nire-ready ulit tayo. Sa mga taong piloso po hanggang ngayon, ang iniisip nyo lang kasi, ay, may mga iniinom na akong gamot, o, di ba? Nako, it's not a guarantee na kahit umiinom kayo ng mga gamot, hindi na lalala yung iyong health situation. Oo, ang dami dyan. I-evaluate yung sarili nyo. Nag-umpisa ka sa isang gamot. Alam mo yan, usually yan, life begins at 40. Oo, yung pala, minsan pag hindi ka naging maingat sa sarili mo, yun ang umpisa ng pagbagsak ng health. Ako nga noon, 38 pa lang, nag-umpisa ng bumagsak yung health ko. So, lumala. So, naging dependent sa iba't ibang gamot. Pero ang sakit nandyan pa rin. Kaya ito, sa mga taong pilosopo dyan, pakinggan nyo to. So, napakinggan nyo na to, pero gusto kong i-inspire kayo, especially for people na ang iniisip mo, may iniinom ka ng gamot o evaluate mo sarili mo, gumagaling ka ba? Kasi kung umiinom ka ng gamot, dapat gumaling ka. Dapat ma-rejuvenate ka. O imagine kung may mga tao minsan na may tinanong ako, sino ba may mga iniinom na gamot? Yung isa, 10 daw na gamot. At saka sabi ko, ilang taon ka nang umiinom na mga gamot na yan? 20 years. My goodness. Kung ikaw ay umiinom ng gamot, dapat nagamot ka. Pero bakit nandyan pa rin ang sakit mo? O, di ba? Bakit dumadami yung mga sakit mo? Pero ito, pakinggan natin tong kwento ng kagalingan, isang taong pilosopo dahil attorney nga. Mahirap maniwala. Oo, nandun siya sa mga synthetic drugs, pero pakinggan natin paano siya natulungan ng ating produkto. Yan, ito, pakinggan natin. Okay, nandito kami ngayon sa Taipei International Airport. Uuwi na kami ng Pilipinas after 5 days ng travel namin dito sa Health Code International. 80 delegates kami dito. Sobrang saya talaga. Libre yon. Mag-enjoy lang. Travel. Opo. Hindi pa kasamang pagkain. Hindi pa, oo. Pero mayroon ako dito kasama. Bakit kaya isang attorney nandito kasama namin? Siya na lang magpakilala. Attorney, pangalan, edad, at taga saan po kayo? Ako po si Attorney Nestor Luable. Edad ay 54 years old. Taga Cabuyao, Laguna po ako. Bilang attorney, ba't napunta kayo dito sa Health Code International? Ang una po talaga, nagkasakit ako. So nagkasakit ako, yung ginawa kong eksperimento ng asawa ko. Ginawa kang ginipig. Oo. Ano mga sakit yon? Sakit sa puso, sakit sa kung ano mga sakit-sakit dahil sa nag-complicate na. Pero ilan yung edad nyo po nung nag-umpisa yung mga karamdaman mo? At the age of 43 na attack po ako, nagkaroon po ako ng myocardial infarction. At dahil sa siyempre masunurin ako sa doktor, sinunod ko po yung mga gamot talaga. At after 4 years or 2016, nagkaroon po ako ng kidney trouble. Pilahan mo ng puso ko bago yung aking kidney. Kasi baka mamaya, pag opera pa ng kidney ay makumatos po ako sa operation. So wala, desperate. Umuwi kami, hindi ako nagpo-opera, bahala lang kung mamatay. Pero attorney, nagkaroon ka ng health problem at age 43. Before ba masasabi mong healthy ka? Before nung dumating yung mga health problems mo? mayroon akong naramdaman
bago dumating yung mga Medyo malala. talagang malala. Kasi graduate ako sa doctor in drinking and kung ano-anong bisyo, ano po. Maliban lang po siguro sa drugs. Although nakatikim-tikim ako pero hindi yun ganun karami. Pero paano ka natulungan ng ating product? Ito nga po. So desperate po ako. Kasi puro na lang kung ano-ano pinapagamit sa akin ng asawa ko at hindi naman ako gumaling. Actually, dumating si Sir Richard sa opisina, talagang sabi ko, wala na. So pagdating ko, talagang tinago nila yung, yung produkto. Pagdating ko naman, galing akong hearing, ay medyo masakit yung tiyan kasi siguro sa stress, tense at saka gutom. So sabi ko ay, Ma'am Lay, masakit ang tiyan ko, pabili ka ng Ersiflora, agad yung pinapabili ko. So, binigyan niya ako ng tubig at pinainom sa akin. Sabi ko, sige, basta bilhan mo muna ako ng gamot ha. So, ininom ko muna ng tubig. Tapos, pinabayaan niya na ako. After ilang minutes, tinanong niya ko ulit. Sabi ko, kumusta ang tiyan mo? Sabi ko, okay na. Okay na. Ito, yun ang pinainom ko, yung sinabi ni si Richard. Sabi ko, ano na naman yan? Wala, hindi masakit pa rin. Although, nawala talaga, no? So, napaka-skeptics ko or cynical ako sa produktong yan. Parang hindi ako maniwala, basta wala akong nakita. So, yun, parang wala sa akin yun. Kinulit ka? Ang nangyari, kasi ayaw ko, nagpapainom na siya ng tubig na mayroon palang si MD. No? Hanggang sa pinapagamit niya sa akin. Siya, inom ka lang ito kahit kunti lang. Siya, sige, tuloy lang, masunurin ako. Baka mamaya hindi ako masundan kung hindi ako sumunod. Napansin ko, yung palpitation ko, nawawala. Yung panic attack ko, nawawala. Dati, mula na attack ako hanggang sa gumagamit ako ng CMD ay hindi pwedeng magbiyaya ako ng malayo na mag-isa. Kasi kahit nagbabiyaya ko, bigla akong makaramdam ng kaldag, tapos nagkakaroon ako ng panic attack, namumutla na po ako. At nataranta na po ako. Pero nung naumpisa na kainom na ako ng CMD at saka yung lalo ang CBF din, nawala na po yung palpitation ko, nawala na po yung panic attack ko, at saka naglalaro na ako ng basketball. At saka ibang basketball, naglalaro na ako ng kahit na ganong games, no? Pero attorney, yung di ba gusto kang operahan sa puso, ay sa kidney muna? Alin ba yung unahin? Actually, kidney yung gusto kong ipa-opera. Pero ang sabi ng doktor, puso muna. Kasi kung unang kidney, baka makumatos ako pag inooperahan pa ako ng kidney. Magkano yung kailangan i-ready mong pera para maoperahan ka? Yung sa puso, parang nabibigyan ko doon sa presyo eh. Kasi talagang sa Philippine Heart Center ako na-recommend. So, parang umabot na, kulang lang naman ng milyon yung sinabi sa amin. Pero, parang pinabigyan ako ng problema eh, no? Sabi pa nga sa akin ng doktor, ang heart mo kasi parang fourth floor. Yung first floor at fourth floor, wala na. Yung third at saka second na lang ang nagpapangsyon. Sabi ko, kunting lindo lang ito, collapse na ako nito. Para bang naglalakad ako na kunting lindo lang ito sa buhay ko, magkukolaps na ako. So doon ako na talaga parang nawala ng pag-asa na para palang walking time bomb pala ako, no? Lalakad-lakad ako, tapos biglang may magulat lang sa akin ako, magkukulaps na pala ako at saka atakin ako. Pero attorney, nung pinapainom ka ni madam ng ating CMD saka CBF, ilang weeks ba o months mo naramdaman na okay ka na talaga? Kasi hindi ko naman alam na pinapainom niya ako. Napapansin ko na lang, pero siguro mga months yun, mabot ng months. So, kasi napapansin ko kasi may bala sa tubig pagka dinamihan niya eh. So, hanggang sa nasanay na ako sa lasa ng CMD sa tubig. Pero wala akong iniisip na gagaling ako or mawala yung mga ganong karamdaman ko. Kasi pag naramdam ko ng panic attack, hindi lang po yung panic attack eh. Nagkakaroon din ako ng stress sa sakit ko. Parang ang tingin ko, masakit ako. Hindi ako pwede magbuhat, hindi ako pwede hindi ako maglakad. Pagdating sa korte, matanong na ako ng judge ng 3 beses na mumutla na ako. Kung saan napapansin ng judge yun. Sasabi niya, you better take seat muna, Atty. Lovely. Tawag ko ibang kaso. Nagkaroon kami ng ganong sitwasyon, no? Pero ngayon, babanat na ako sa... Bali, ilang taon ka nang nagtatake ng product natin. Power trio na yun, attorney, di ba? Oo, power. The combination of CMD, CBF at
yung ating juice at siguro nagdi-detox ka na rin, CR juice. drops pa, kasi Oo. actually, yeah. Pero ano yan? Ilang taon ka ng user ng product? Since 2017, nag-umpisa na kami noon. No? Although hindi sa 6 years? Yes, so actually may time ako na na-recommend ako ng inom ng 50 a day ba? Or 100 plus a day? 150 drops a day. 100 plus a day kasi nagkaroon po ng bula ang aking urine. So, pinagamit po ako ng 100 plus a day in 7 days. After 7 days, nahinto ako, gumanda na po yung urine ko. Wala na po yung bula at saka yung amoy. Gumanda. So, hindi nangyari yung operation sa kidney at sa heart. Tama ba, attorney? Pero, nang nakita kita before, medyo haggard ka. Pero ngayon, parang bumata ka. Anong sekreto talaga? Una, nag-isip bata. Hindi actually. Actually, hindi ko napansin, hindi ko masabi na itong CMD or ano no or produkto natin, pero isa sa dahilan kung bakit nagkaroon ako ng confidence sa sarili na wala na akong sakit, kung mayroon man nandiyan ang CMD, basta may maramdaman lang ako, kambate ako basta hawak ko CMD. Yes. At saka CBF. Kahit na saan kami napunta na kami sa bundok sa Mindanao, walang pagkain doon, alanganan, no? Nag-CMD lang kami at saka si BF survive namin. Nakalabas kami doon sa gubat na medyo naligaw kasi kami. So kahit na nanginig na ako kasi natakot na kami kasi gabi naggubat pa kami. Pero sa CMD, talagang nawawala yung aming nervyos. Oh, pero attorney, nung na-COVID ka, nakala mo Ay. mamamatay ka na. Anong nag-save sa'yo? Ito pa, isa pa na hindi ko makalimutan talaga noong July 2020. Year 2020 kasi yun ang pagputok ng COVID. Ano? Yung nakahawa sa akin, patay na siya. Pero ako naman, nung peak yata yun, hindi ko lang alam kasi hindi pa ako na-test nung araw na yun. Bigla ako namutla at pakiramdam ko huminto yung tibok ng puso ko. Sabi ko, paano ko gawin ito? Wala akong alam na gamot. Ang nangyari, naisipan ko ang CMD na aking inumin. Pero hindi po patak. Kinutsara ko po ito. Kasi wala na ko eh. Talaga nanginig na ko parang paunti-unti nang dumidilim yung paningin ko. Parang unti-unti lang wala na ako ng lakas, parang matutumba na ako. So, ininom ko isang kutsara ng CMD. After ilang segundo lang, seconds or minute, siguro 1 minute siguro, bumalik yung magandang kulay na aking kamay, no? Yun lang kasi tinignan ko eh. Kung makita ko pa yung mukha ko siguro sa salamin, baka sobra pa sa putla ng kamay ko. So, bumalik, gumanda ang pakiramdam ko. So, okay na ako. Umalis na si Ma'am Lay kasi okay naman ako. After 4 hours, bumalik ulit. Parang huminto ulit ang tibok ng puso ko at namumutla ulit ako. Isang kutsara ulit. Ininom ko yung kutsara na CMD. Kutsara. Oo, talagang kuwan, bahala na. Tapos, nakuan yun. May CBF to yung tanghali na. Pero nung umaga, isang kutsara CMD, pang tanghali, sa kutsara CMD. Nung sa kuwan na, sa gabi na, ay kutsarita na lang ng CMD ang nainom ko, at saka CBF. Yun po ang nagkuwan sa akin. Parang nag-maintain, no? Hanggang sa Monday, nagpa-swab test ako. Pag-result ay positive ako at on the way to pneumonia na pala ako. So sa tingin ko, kung wala siguro yung CMD at that time, pag-collapse ko, sigurado tuloy yung sa pneumonia. Kasi sabi nga ng doktor sa akin, pneumonia ka na, pero galing ka nag-umpisa pa lang. So kailan yun? Lunes ng umaga niya ako na-examine. So, nangyari nung sa CMD ako ay Sabado ng umaga, tanghali. Sa Linggo, may halo ng tubig yung CMD ko. Noong Lunes, positive ako. At saka, grabe ang resita sa akin ng doktor tungkol sa mga erythromycin at saka sa pneumonia. Kasi pneumonia na daw talaga ako. So, kita mo, pneumonia ako. Kung wala ko CMD, sigurado yun. At noong Sabado na yun, critical na ako noon, sigurado yun. Kasi pakiramdam ko kasi magkukulaps na ako eh. Kaya sabi ko sa sarili ko, kaya ko to kasi hindi pa naman ako naghabilin. Pero kahit gano'n pa man, kasi hindi natin alam ang buhay eh. Yes. So nung nangyari yun, na parang putlang-putla ako, hindi ko alam anong gagawin ko, wala kong gamot na inumin, at ramdam ko talaga paghinto ang tibok ng puso ko. Grabe, ano?
Pero yan, attorney, nang dahil sa experience mo sa ating product, ngayon naging pusher ka. Anong message na, kasi mapapakinggan to sa aking mga radio program, ang dami ngayon na kailangan matulungan natin, lalo na the number one cause of death ngayon is heart disease, Yes. 'di ba? Yung sakit ng mga may hypertension, kung hindi stroke, heart attack. Oh, yan, mapapakinggan ka sa Bicol, sa ibang radio program ko. Anong message, magandang nakaka-inspire na message mo sa mga taong hanggang ngayon hindi pa rin sila nagtatry ng ating product? Nako, kung hindi ako nagtatry ng product na ito, baka hindi nyo na ako maririnig ngayon. Kayo kung gusto nyo pa maririnig, itatry nyo ito. No? Kalo sa kapwa ko lawyers, hindi natin deny, palagi po tayo may stress. Lalo na kung litigant lawyer ka katulad ko. Kung siguro ang trabaho natin bilang lawyer ay nasa opisina lang, magnotaryo lang, o kaya doon sa company, as company lawyer or HR, hindi ko naman na-underestimate, pero less ang stress doon kaysa litigant. Pag litigant lawyer ka, doon sa korte parang hindi mo alam ano mangyayari, may akala mo, anticipate mo, pero iba pala ang mangyayari. Pag uwi mo, grabe, tataas ang sugar mo because of stress, papagod ka, at ang tanging pinanghawakan ko lang para ma-overcome mo pagod, CMD lang. Kung walang CMD ito, matagal na rin siguro din ako. Dahil sa trabaho ko, awa ko ba, hindi naman maalis ang stress talaga sa being a lawyer. Ito po yung trabaho namin, no, mga kapwa ko lawyer. Trabaho po natin na bayaran po tayo para problemahin natin yung problema ng iba. Para batay mukhang pera, no? Pero sa totoo lang, pag utusan po tayo na problemahin natin yung problema ng iba para matulog sila ng mahimbing habang tayo ay gising upang mag-aral. At pinag-aralan natin ito, kaya sa tulong ng CMD, CBF, may fellow lawyers, ito po ang makakatulong sa atin. Makaparelax po sa atin. Hindi po nga dahil ma-relax ang katawan natin sa pag-iisip natin. Kundi makatulong po ang CMD dahil mayroon po itong magnesium. Alam naman natin yung magnesium at calcium na napapa-relax ito ng muscle doon sa ating ugat, no? Hindi naman po ako doktor ko, fellow lawyers, ang tawag sa atin ay juris doktor rin po tayo, ano po, pero hindi po doctor of medicine. Pero from time na makarinig po tayo sa mga dalubhasa, sa mga experts, we know, mga expert witness natin, no? Pag narinig po natin, naniniwala po tayo sa kanila at sinabi nila, laking tulong ang magnesium at calcium na nandyan sa CMD at saka sa CBF na yan. Subukan nyo lang pong uminom at maramdaman nyo at maranasan nyo yung naranasan ko. Kasi hindi naman po kaiba ang ating katawan. Yung katawan ko at katawan nyo, pareho pa yung composition nito, component. Pero sa tulong ng CMD, sabihin ko sa inyo, maging tulad ko, ma-overcome natin yung stress sa buhay. Maging masaya tayo at maging mukhang bata. Ayan. Maraming salamat, attorney. Pangalan uli? Ako po pala si Attorney Nestor Luable, taga Kabuya po, litigant lawyer. Ayan, sa mga taong hanggang ngayon ay piloso po kayo. Nako, huwag niyong intayin. Lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD Center. Pero dito sa Legazpi, na ano na tayo, NAB Wellness Center. Opo, tried and tested ang ating mga produkto. Ulitin ko lang yung aking invitation sa mga listeners natin, lalo dito sa Albay, sa ibang provinces ng Bicol Region. Please attend our regional convention July 14. Opo, Casablanca Convention Center. Sunday po yan. Call up time 9 a.m. Bakit magandang maka-attend dito? Siyempre, may bisita tayong doktor niyan. And then si Dr. IC, ang bisita natin, Dr. Beth Cabalias. Para pag may mga kayo, pwede pa kayong makapagtanong. And of course, darating sa atin ang ating General Manager, si Ma'am Cathy Cruz. July 14 po, Casablanca Convention Center. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang. Pag kayo bumili, bili lang kayo ng isang 65 ml CMD. Opo, yung 65 ml CMD natin, retail price syempre, 1,200. 1 entry ticket na po yan sa Casablanca Convention Center. Oo, darating po, we are expecting na sa 6 na provinces dito sa Bicol Region, merong mga darating po niyan.
na to represent their areas. Pero ang pinakang host talaga natin is Legazpi City. Opo. 1,200, one ticket na po yan with 165 ml CMD. Bawat papasok may door gift na po kayo. Nakaready na yung ating mga door gift. And of course, pwede kayo mag-avail ng ating promo. Ang promo na ilalabas ay 65 ml CBF, yung ating CR juice, and of course, yung ating peptide. Opo, magiging 3+1 po yan sa lahat ng mga mag-a-attend. But of course, sa mga nangangailangan ng ating product, sabi nga, all living things needs minerals. Yung ating product, kailangan ng proper nutrition para lagi tayo healthy, hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount, basta kayo po ay member dito sa atin. Magkano ang membership? Walang lugi. 5,990. Meron na po tayo niyan. 5,990. Meron na tayo niyan na Power Trio. Opo. Assorted products. Walang lugi kasi ang halaga ng ilalabas, ibibigay namin sa inyong product worth 6,000 plus. Walang lugi. And next time you buy our products, 20 to 54% discount. Tandaan po, the need for the product is forever kung gusto nyo hindi kayo basa-basa nagkakasakit. Kung healthy ang family, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, wag basa-basa tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi tayo basta-basta magkakasakit. So ako po ay napapakinggan nyo. Umaharap ako sa inyo, sa maraming tao, a living testimony restored by HCI Power Trio. Sa mga tao naman na hindi na makadumi ng maayos, ang dami nyo baga, na hindi na kayo makadumi ng maayos, meron tayong pang detox. We have the CR juice. Napakagaling. At sa mga taong mahilig sa kape, na katulad ko, ito na gamitin nyo, HCI Coffee, kasi kung ang iniinom yung kape ay acidic, lalong madadagdagan ang inyong mga problema sa kalusugan. Available po yan sa atin. So, yung mga hindi pa member, be a member. At pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International, especially for people na gusto madagdagan ng kita. Opo, gusto nyo bang makapag-travel rin sa abroad na walang gagastusin, kundi mag-enjoy lang. Ako na-avail ko yan dito. In my 20 years sa Health Code International. Taon-taon, yan, nakaready na naman tayong umalis to Vietnam. Pero last year, ang dami nating travel, grabe. Talaga. Opo, ang dami. Tatlong bansa, imagine, Macau, Taiwan, Korea, this time yan. Meron tayong travel to Vietnam. So, eto na muna ang ating mga CMD centers and active distributors. Okay, para sa pangangailangan nyo ng aming mga products, bumisita lang sa CMD centers in Camarines Norte, CMD office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church, CMD office at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Sa Farmasya ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital, Barangay Talobatib.
Ma'am Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Batobalani, Paracale. Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay, Batobalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang mga CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortry Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Dragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysur, Karamoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Andesaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa Nab Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, near Power Zone Gasoline Station. Sa Masbate, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Ma'am Aida Amor Sarillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Cheryl Lozano Apuli, kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon. Diyan sa Butika sa Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adovis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Telneo, sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Saki Center at AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7. Poblacion, Bakakay. At CMD Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At Top DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia at Yaris Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo, Albay. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay, Albay.
Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa 2nd District of Albay, syempre yung aking center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Albay, Errol Asuncion, Erson Stores, Centro, Raporapo, Emilia Lianeta, Mancao, Raporapo, Rafael Esquilador, Morok Burukan, Raporapo, Joan Serrano, Bagabawan, Raporapo, Toy Dahak, Toy Chen General Merchandise, Purok 3 Itba, Nito Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawo, Daraga Albay. Jordan Silbulos, Purok 1, Kawayan, Nito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1 EMS Bayo, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery and at Market Site, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front, Anislag Church. Site Commercial, Market Site, Daraga, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay Legazpi, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Teresita Red, Liguan, Raporapo. Calius Bakery, in front, Barangay Hall ng Humapon, Legazpi. Ma'am Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi City. 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw Libon, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig Albay. Rexy Sardenya, Sardenyas Store beside LBC Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Albay. Uchapay Water Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basud, Polangi. At CMD Office, 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Ma'am Nea Pasiños, San Francisco, Ginubatan, in front, Tria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Ayan, and of course, andyan din po si Ma'am Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, sa Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Hello kay Ma'am Milet Hiroy sa Binanuahan. Attend ka, Ma'am Milet Hiroy, sa ating gagawin na Regional Convention, July 14, Casablanca Convention Center. 9 o'clock po ang call-up time. Hello kay Gremar Bantog and Ma'am Billian Dijin. Tama ba yung pronunciation ko? Okay. So, sa mga taga-Legazpi, oo, kung open ngayon ang CMD Center in Legazpi, we will open 9 a.m. to 3 p.m. po ngayong araw para mapagsilbihan kayo para sa pangangailangan nyo ng ng ating mga product. And of course, pwede rin kahit yung mga gusto mag-member, oo, pwede ko yung i-accommodate. 9 a.m. to 3 p.m. lang po ngayong Sunday. Opo. And of course, ulitin ko dyan sa mga taga, mag-a-attend daw siya, si Ma'am Milet Hiroy. Oo, yung mga mag-a-attend sa Casablanca, please, hanggang July 10, nakuha nyo na yung ticket nyo. Kasi kailangan naming i-reserve ang inyong mga upuan po. Hindi yan, kailangan na alam na natin yung bilang at sino yung mga mag-attend sa gagawin na regional convention. Kasi may mga table assignment kayo kung saan kayo ilalulugar doon, ha? Ganon tayo. And of course, magpasiguro kayo ng pambili nyo ng ating promo. Kasi on the day promo po yan. At yan, dapat maano yung ayos natin kasi magkakaroon tayo ng photo booth para may souvenir tayo. Dito sa gagawin natin na regional convention, it's our anniversary
20th year anniversary ni Health Code International sa health and wellness industry. Okay? So, ulitin ko na lang yung aking text hotline. Text lang po edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, doon sa mga retailer natin, ha? Especially yung mga ina-announce kong retailer, gusto ko mag-attend kayo. Hahanapin ko yung mga pangalan nyo. O sige, baka hindi ko na i-announce pag hindi kayo nag-attend, ha? Take advantage kasi magsaya-saya tayo. We need to celebrate success ni Health Code International sa health and wellness industry. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Have a blessed and happy Sunday. Bye-bye po sa inyong lahat. Ano nangyari? Ayaw ma... Op.